So, good morning mga paps. Kakakuha lang natin ng ating order from Lazada na SC project. I-unbox lang natin. Open na po pala siya kasi chinek ko yung item bago ko binayaran. So ayan guys. I-unbox na natin. Tingnan natin yung kung ano yung laman sa loob. Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and So, ito po yung kanyang box na punong-puno ng bubble wrap. Itang nasa loob. Ito na po yung type SC project. Laki ng buta. Maganda po siya. Maganda yung quality ng SC project. For 18 years only. Saka meron na siyang kwan. Kapag hindi pa kayo naka big elbow, meron siyang ano to, connector papunta sa back ng elbow ng inyong z200. Sa loob pa ng box meron pa siyang yung holder ng caliper, dalawang spring, tapos isang tornilyo na may dalawang washer. Okay naman siya, maganda naman yung product. Nabili ko lang to sa Lazada ng 1,360 free shipping. So test na po natin, lagay na natin sa z200x. So guys, I'm back. Ilalagay na po natin itong SC project sa ating z200x. Kanyang itsura, yan yung itsura niya pag nilagay sa ating z200x. Yan po, no, habang hinihintay natin yung ating tools, tatanggalin muna natin itong spring. Mahirap tanggalin ang kanyang spring kasi medyo makunot siya. Ayun, ayos, tanggal. Tanggalin na po natin ang ating stock pipe para may kabit na po natin yung ating SC project. Spring po pala na galing sa SC project ang ating ginamit. Try na po natin. Yan po ang aking SC project na nakakabit lamang sa stock elbow ng z200x. Abangan nyo lang po yung susunod na video ko. Maglalagay po ako ng big elbow dito sa aking z2x, tsaka sun test ulit natin. Stay tuned po, like and subscribe. Thanks for watching.